So what's up? Welcome back dito sa aking munting channel and syempre sa munting shop natin. So welcome to Speed Iloilo. So meron tayong product dito na gusto kong i-share, no? So sa ngayon, kakadating lang nito. Race Power. Ayan. Ayan kung nakikita nyo. From, syempre, Thailand. Yung sikat na brand ngayon. And syempre, original, no? So isang, marami kasing mga vlogger na vlog tungkol dito and syempre tayo din. And syempre magiging available to sa munting shop natin dito. And so ito muna gusto kong i-share ito kung anong laman ng Race Power na rear shock for Sniper 150. Nandiyan sa labas yung sniper natin. Kasi nga, it's been 4 years na and 1 year na ako nag-TTS dyan. And madami akong nakikita sa mga video na ganito ganyan, hindi maganda, walang preload, sabi. Yung may mga basong-baso kasi yung lumalabas kasi nga ng mga mura na mga shop. Minsan meron pa nga ang mamahalin pero hindi maganda yung plate. Mahirap siya yung timpla. So ito yung, siguro ito na yung time and the day na to change na yung aking rear shock kasi talaga sobrang lambot. Papakita ko sa inyo sa next video kung gaano kalambot yan. Ipapagawa ko din yan bukas. So Monday ngayon. February 13. So nga pala. Happy Valentine's, siguro late ko na to ma-upload. Siguro mga this week naman pero malilate na yung upload ko nito. No? So yan yung sniper natin nandyan sa labas. So balik tayo dito. Ayan, buksan na natin. Hindi natin patagalin to. Ayan. Ito yung makikita nyo. Ayan. Baka ba kung makita ng malapitan. Naka-wide kasi yung camera natin. Ayan. So ito yung makikita nyo sa loob. Tignan nyo. Ayan. So, meron siyang tank. Siyempre may nitrogen, may laman yan. Hindi kagaya ng ibang brand. Ayan, siyempre, Race Power. Ayan. Yan yung sticker nila. And then, siyempre, meron na siyang mga mounts. Ayan, para sa kung saan mo ilalagay. Siyempre, doon malapit sa footrest ng rear footrest, no? Ayan, yung may kasama na nito. Plug and play lang siya. Siyempre may pang ano siya dito. Parang gamit na pang adjust ng tag dito. Ng spring. Basta meron dito, hindi ko makuha nandyan sa loob. And siyempre yung shock mismo. So, ayan. Ayan. So, ito yung ano ko, na-order, black. Pero yung sniper natin is Sniper 150 na blue. Ayan. So meron siyang preload and compression. Ayan, adjustable. Yan sa ilalim dito yan, dito yan. Yung pahina ng pag-angat yan sa ilalim. And then yung papatigas nandito sa may kanyang tank, no. Ayan, may adjustment diyan. So siguro sa next video natin, doon na natin itatry and bibidyoan natin 'yon. Kung paano siya i-adjust, no? So, ayan. Lagay natin ng maayos. So, ayan. Magiging available yan dito sa shop natin, no? So, ayan yung laman. And then, syempre, may mga ganito siya. May mga nuts. Ayan. And then, pwede nyo itong tirahin kung saan ba ito pupunta. Pero, hindi ko pa na-try kung saan pupunta yung scanning nito. Ayan. So original talaga siya from Thailand. And then kung makikita nyo sa mga Facebook videos, search nyo lang to. May laman talaga yung dito mismo and then sa tank na parang nitrogen oil. Search nyo lang dyan. May video dyan na gusto nyo siya munang i-review. And si Sir Arts ata, meron din ito. Ayan. Testing natin yan in the next video. So yun lang, no? At least na-share natin kung anong meron dito sa bagong-bagong shop na sikat ngayon, Race Power. Titignan natin siya kung pwede siya pang araw-araw. And fully adjustable yung dumping niya and then yung gaano katigas. And then may adjustment kasi sa ilalim para mahina yung pag-angat. And then meron naman na kung gusto mong mabilis umangat, pwede naman siya. So yan, kita-kits in another video. At least na-share ko to sa inyo. And
This will be available siguro this February or first week March kung meron na silang stock sa pagkukunan natin dito. Ayan, so sa price range siguro mga 5 plus yung price nito. So yun lang. Shoutout sa nanonood. Thank you. Peace.